Ako si Father Dennis, paring Densyo sa social media. Tara, magkwentuhan tayo. Pagkagising, tara, punta po tayo sa palengke. Tara! Good morning, Father. Good morning po. Yung tita? Ayan, hindi na ako nakapag-video dahil nakipagkwentuhan at nakipagharutan na ako. Pagkatapos mamalengke, eto, linis muna. Linis sa CR, sa mayroong kusina. Ayan, linisin muna na natin ang mga tabo na ginagamit natin para naman malinis din ang ating pampaligo. O di ba? Kaya ayan, kuskus dito, kuskus doon. Naglagay muna rin pala ako ng konting pampababad ng top doon sa CR. Ibabad muna ang panlinis at habang binababad ang CR, ayan, nililinisan din natin ang mga balde na ginagamit natin para naman hindi nakakaya kung bumisita kayo dito sa ating kumbento. Linis-linis, kuskus-kuskus, ayan, malinis na. O di ba? Pwede nang maligo. Tara! Joke lang, pero bago maligo, okay naman, bago po natin ilagay ang mga timba at mga tabo na nalinisan natin, linisin din natin ang binabad nating CR. Linis dito, linis doon. Kuskus dito, kuskus din doon. Para naman, mabango ang CR ninyo. O di ba? Pagkatapos maglinis ng CR, tara, let's go sa barangay. Sa Barangay Viga. Samahan niyo mo kami dahil merong regular schedules ng barangay mass dito sa barangay na ito. Medyo masikip ang daan, paakyat, kaya ayan. O di ba? Para kaming nasa roller coaster. Tara na, biyahe na tayo papunta sa Barangay Viga at nang makasama namin kayo sa ating pagdiriwang ng Santa Misa. Andiyan na rin ang mga kaibigan natin, naglakad sila papunta sa ating chapel. Hello po, good morning po. Tapos na po ang ating Santa Misa doon po sa ating chapel dito po sa ating barangay, sa Barangay Viga. Pagkatapos po noon ay pupunta muna tayo sa Sang Sitio, doon po sa boundary na malapit po sa bayan po na Mabini para po sa isang house blessing. Tara po, samahan niyo po muna kami. Medyo malayo pa ang biyahe natin dahil ang zone na ito o ang sitio na ito ay malapit na sa bayan ng Mabini. Kumbaga boundary na mula sa bayan ng Agno papunta sa Mabini. Kaya ayan, o di ba? Exciting ang daan. Sa wakas, nakarating na rin tayo dito sa bahay nila ate at kuya para sa isang house blessing. Kaya naman, i-bless muna na natin at pagkatapos ng blessing, ayan, kainan na naman. Walang katapusan, kainan. At marami ang mga pupunta dito kahit na medyo malayo. Basta kainan, kayang-kaya yan. O di ba? Alam kong gawain nyo rin yan. Thank you po!